Ating balikan ang kaso ni Tanya Nicole Catch Ipinanganak at lumaki si Tanya sa tahimik na bayan ng Monongahela, Pennsylvania. Sa unang walong taon ng kanyang buhay, masaya siyang lumaki sa piling ng kanyang pamilya. Ngunit unti-unti, nagbago ang lahat ng magsimulang magpakita ng hindi inaasahang pag-uugali ang kanyang ina na si Sherry. Nagwala siya at isang araw, inatake niya si Tanya gamit ang kutsilyo. Pero bago tayo magpatuloy, Pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video, nang malaman ito ni Jerry, ang ama ni Tanya, labis siyang nagaalala para sa kaligtasan ng kanyang anak. Kaya't tinawag niya ang mga autoridad at nilayo si Tanya sa mapanganib na sitwasyon. Ngunit bagamat layunin ni Jerry ang protektahan si Tanya, naiwan ito na may damdamin ng lungkot dahil sa paghihiwalay sa kanyang masayang pamilya. Noong 1995, Humingi ng legal na paghihiwalay si Jerry at nanalo ng buo sa kustudia kay Tanya. Determinado na magkaroon ng bagong simula, nakahanap si Jerry ng bagong kasama sa katauhan ni Joanne na nakilala niya sa isang dating service. Kasama si Tanya, nagdesisyon silang lumipat sa McKeesport, Pennsylvania upang mahanap ang katatagan sa bagong kapaligiran. Ngunit ang paglipat sa McKeesport ay nagdulot ng malaking pagbabago sa buhay ni Tanya. Napansin niyang puno ito ng krimen, at nahirapan siyang makibagay sa Cornell Middle School. Nasangkot siya sa isang away na nagresulta sa suspensyon, at ito'y nagdulot ng pag-aalala kay Jerry at Joanne. Ang mga pagbabagong ito sa buhay ni Tanya, kasabay ng diborsyo ng kanyang mga magulang at ang biglaang pag-iba ng kanyang tirahan, ay nagdulot sa kanya ng sama ng loob at pag-aalab ng damdamin. Noong February 10, 1996, bigla na lamang nawala si Tanya mula sa kanilang tahanan. Iniwan ang suot na pajama mula sa nakaraang gabi. Sa paghahanap ni Joan at ng mga autoridad, walang anuman ang natagpuan. Hindi ito ang unang pagkakataon na nawala si Tanya. Ngunit sa mga naunang pagkakataon, siya ay laging bumabalik. Ngunit ngayon, nagdesisyon si Jerry na maghintay. Umaasang babalik si Tanya ng mag-isa. Ngunit tila ay naglaho na parang bula. Matapos ang apat na araw ng walang anumang palatandaan sa kanyang pagkawala, iniulat na ni Jerry ang pagkawala ng kanyang anak sa Makisport Police Department. Sa paglipas ng mga araw sa masakit na paghihintay, wala pa rin si Tanya. Ang paghahanap ni na Jerry at Joan ay naging emotional sila, gayunpaman may napansin sila sa aparador ni Tanya, kung saan nakakita sila ng isang tala. Ang nilalaman ng tala ay nagtutulak kay Tanya na gumawa ng tahasang hakbang laban sa sumulat nito na nag-aalala kay Jerry at sa kanyang kapareha. Bagamat hindi nila tiyak kung sino ang sumulat, may hinala si Jerry. Ang kapitbahay nilang si Kevin Churchfield, kung saan nagtrabaho si Tanya bilang babysitter, ay tila may kinalaman. Si Churchfield ay itinuturing nakaduda-duda ni Jerry at nadagdagan ang kanilang hinahla ng malaman na silang dalawa lang ang nag-dinner sa isang gabi. Naghinala si Jerry na si Churchfield ang sumulat ng tala, kaya't kaagad niya itong inireport sa pulisya. Natuklasan ng investigador na dati nang iniulat ni Tanya si Churchfield ng dalawang buwan, na ang nakararaan dahil sa hindi naaangkop na pagsulong. Sa kanyang ulat, ibinunyag ni Tanya ang pang-aabuso ni Churchfield sa kanya habang nagbabantay ng bata. Sa kabila nito, ipinagpatuloy ni Tanya ang pag-aalaga sa bata, na naniniwala na mas makakabuti ang buhay sa kanilang tahanan. Ngunit ang tiwala ni Tanya sa isang pulis na kaugnay sa paaralan, na hindi nakakaalam sa trauma na naranasan niya at ni Joanne, ang partikular na nakababahala kay Jerry. Walang nangyaring koordinasyon sa otoridad tungkol dito, at ito ang nagpapahirap sa kanya bilang ama ni Tanya. Sa pag-uumpisa ng legal sa korte laban kay Churchfield, ang kawalan ng testimonya ni Tanya ay nagiging sagahbal. Ang pagsasampa ng parehong akusasyon at depensa ay mahalaga para sa kaso. Ngunit sa pagkawala ni Tanya, bumagsak ang mga akusasyon laban kay Churchfield. Ang pangyayaring ito, kasabay ng petsa ng korte, ay nagudyok ng mga kampana para sa autoridad. Nang lumitaw ang mas naunang kasaysayan ni Churchfield ng karahasan, itinuon dito ang atensyon ng batas. Sumailalim si Churchfield sa polygraph test, at bagamat mariing itinanggi niyang may kinalaman sa pagkawala ni Tanya, lumipas ang anim na buwan, at wala pa ring balita tungkol kay Tanya. Sa mga araw na iyon, si Jerry ay nagmaneho sa paligid sa lugar, umaasa na makita ang kanyang anak na babae sa mga lansangan. Samantala, Napadpad si Joanne sa isang bagay na makabuluhan sa kwarto ni Tanya, isang nakalock na diary, na nagawa niyang i-unlock gamit ang isang bobby pin. Ang talaarawan ay nagbukas ng isang bintana sa mundo ni Tanya, na inihayag ang kanyang pananaw bilang isang babaeng nahuli sa ipu-ipo ng adolescent infatuation. Nabanggit ang pangalang Tom ilang beses sa kanyang diary, na nagpapahiwatig ng matinding interes ni Tanya sa kung sino man ang pangalang iyon. Ang pagtuklas ay hindi natapos kay Tom. Ang pangalan ni Judy Sokol ay lumabas din sa diary. Nagpapahiwatig ng koneksyon sa pagitan niya at ng lalaki. Una nang nakipag ugnayan ng pulis kay Judy bilang nakakita ng lola ni Tanya ng isang papel na may numero nito. Siya ay isang tagapag-ayos ng buhok. At sinabi niya sa pulis na naalala lang niya na pumunta si Tanya sa kanyang bahay dahil iyon nga ay malamig. Binigyan niya ito ng jacket na siyang huling beses na nakita niya ang nawawalang babae. Nang maramdamang may higit pang impormasyon si Judy tungkol kay Tanya, muling binisita ng mga pulis ang kanyang tahanan upang hanapin ang impormasyon tungkol kay Tom. Ang kanilang pagtatanong ay humantong sa kanilang pagkilala kay Tom bilang Thomas Hose, isang 38 years old na security guard. Ayon kay Judy, si Tanya ay may crush kay Thomas at nagsulat pa ng isang romantikong liham sa kanya. Sa investigasyon, Natuklasan ng pulisya na si Thomas ay nakatira sa kanyang mga magulang at siya ang head ng seguridad sa Cornell Middle School. Hinanap siya ng mga pulis para sa pagtatanong at inamin ni Thomas na nakatanggap siya ng note mula kay Tanya, ngunit nilinaw niya na agad niyang isinuko ito sa mga otoridad ng paaralan. Mariin niyang itinanggi ang anumang hindi na naaangkop na pakikipag-ugnayan kay Tanya. Sa kabila ng kanilang mga pagtatanong, tinanggihan ni Thomas ang kahilingan ng pulisya na hanapin ang kanyang tahanan nagdahilan na tulog raw ang kanyang matatandang magulang. Pinatunayan ng mga otoridad sa paaralan na ibinigay nga ni Thomas ang tala mula kay Tanya. Kaya inilipat nila ang kanilang atensyon palayo sa kanya. Pagkatapos nito, walang mga bagong lead na lumabas sa loob ng dalawang taon. Pakiramdam ni Jerry ay inabando na siya ng Makisport Police Department. Ang dating regular na pag-update ay tumigil. Iniwan siyang kumbinsido na ang kaso ay kulang sa atensyon na nararapat dito. Noong July 6, 1998, higit sa dalawa at kalahating taon matapos mawala si Tanya, isang nakakagulat na pagtuklas ang yumanig sa bayan. Natisod ng mga manggagawa sa sementeryo ang naaagnas na katawan ng isang babae sa Makee Sports Cemetery. Isang milya lamang mula sa tahanan ni Tanya, ang katawan ay halos kay Tanya ang edad at ibinahagi ang kanyang taas at kulay ng buhok. Ngunit ang naaagnas na katawan ay naging mahirap sa pagkakakilanlan. Subalit, sa kabila ng pagsusuri sa tirahan ni Churchfield, wala silang natuklasang ebidensya na naguugnay kay Tanya sa kanyang pagkawala. Ang pagliko ng mga pangyayari ay nagdulot ng pagkabigo sa autoridad na walang malinaw na tala o ebidensya para ituhlak ang kaso ni Tanya. Noong natagpuan ng mga otoridad ang pangalan sa loob ng jacket ng isang naagnas na katawan, unang lumitaw ang pangalan ni Kimberly Cream na nawawala ng ilang araw ang pagkumpirma ng katawan bilang kay Kimberly ay naganap sa pamamagitan ng mga rekord sa ngipin. Bagamat na natiling hindi natukoy ang sanhi ng kamatayan dahil sa naagnas na katawan, malinaw ang mga palatandaan na siya ay pinatay. Sa pagsisiyasat sa kaso, natuklasan ng mga investigador ang isang nakakagambalang pattern. Noong 1995, isang kabataang babae, si Anna Marie Callahan, ay natagpo ang patay sa parehong lugar, na mas matanda lang ng dalawang taon kay Kimberly. Katulad ni Kimberly, nawawala si Anna Marie, at ang katawan ay may kurdon sa leeg at nakatali sa pulso ng duct tape. Ang tatlong biktima ay mag-aaral sa Cornell Middle School, may magkakatulad na edad at may mga problema sa kanilang kabataan, nagbibigay daan sa posibilidad ng isang serial killer. Samantala, ang National Center for Missing and Exploited Children ay kumilos upang tulungan ang pagsusuri sa kaso ni Tanya. Naglathala sila ng litrato ng pagkapareho ng edad, naglagay ng mga poster sa buong bansa, at gumamit ng iba't ibang paraan para mahanap si Tanya. Subalit, kahit ang malawakang pagsisikap na ito, walang lumabas na lead, at nawala ng interes ang publiko. Lumipas ang sampung taon ng walang mga palatandaan ni Tanya, at nagambag ito sa pag-aalinlangan ng kanyang ama na muling bumalik. Ngunit noong March 21, 2006, may tawag na natanggap ang pulisya na nag-uulat na natagpuan si Tanya. Siya ay di umano ay binihag sa tirahan ni Thomas Jose, isang security guard mula sa Cornell Middle School. Sa mabilisang aksyon ng pulisya, natagpuan si Tanya at nakumpirma ang kanyang pagkakakilanlan. Ang pagkikita ng magulang ni Tanya matapos ang sampung taon ng pagkawala ay nagdulot ng sobrang saya. Inilarawan ni Tanya ang kanyang mga karanasan at nagsalaysay tungkol sa sampung taong pagsubok, nagbibigay liwanag sa mga pangyayari na humantong sa kanyang muling pagpapakita. Noong unang makilala ni Tanya si Tom Hose, ito ay bilang kanyang security guard sa middle school. Simula noon, nagkaroon sila ng pribadong ugnayan, kung saan itinuring niya si Thomas bilang tagapagtanggol. Ang relasyon ay lumalim, at nang malaman ni Tanya ang mga salitang nagparamdam ng espesyal mula kay Thomas, naniwala siya rito kahit siya ay edad na 14 lamang noon. Sa January taong 1996, nang magplano si Thomas na ligawan si Tanya, Sumunod siya sa tagubilin nito at natagpuan ang sarili sa bahay ng kaibigan ng pamilya ni Thomas, na si Judy. Si Judy ang naging tagapagtanggol ni Tanya at nagbigay suporta sa mga hakbang ni Thomas upang itago si Tanya. Ngunit isang gabi, habang lasing si Thomas, nagkaroon ng pangyayaring nagbukas ng mata ni Tanya sa tunay na pagkatao ni Thomas. Ang pag-amin ni Tanya sa pulisya at ang paglantad ng mga pangyayari ay nagdulot ng paglaya para sa kanya. Ang pagtakas niya mula sa pang-aalipin ni Thomas ay nagbigay daan sa kanyang pagbabalik sa kanyang pamilya, kasama ang kanyang ama at ina. Ang karanasang ito ay nagpapakita ng tapang at katatagan ni Tanya sa kabila ng kanyang mga pinagdaanan. Ang nangyari kay Tanya Nicole Katch ay isang masalimuot na karanasan ng pagmamalupit at pang-aabuso mula kay Thomas Hoss. Ang kanyang hinahangahan na nagtago sa kanyang sariling tahanan, sa kabila ng pagkakabihag dala ng takot at walang kapantay na pang-aabuso, nagtagumpay si Tanya na mabawi ang kanyang kalayaan. Nagsimula ang kwento sa pagtatrabaho ni Tanya kay Judith, kung saan nagsilbing masigasig na tagapagligtas si Thomas Hoss. Kapag may problema si Tanya, si Thomas ang laging sumusuporta sa kanya sa tuwing nag-aaway sila ng kanyang pamilya. Hanggang sa dumating ang araw na gusto ng lumayas ni Tanya sa kanilang bahay, si Judy na hindi na kayang magbigay ng tulong kay Tanya at dinala siya ni Thomas sa kanyang tahanan, at dito nagsimula ang matinding pagsubok para kay Tanya. Ang pagkakabihag kay Tanya ay naging seryoso at masalimuot upang maiwasan ang pagtuklas ng mga magulang ni Thomas, kinailangang pumuslit si Tanya sa kanyang silid ng maingat. Subalit, sa kabila ng paglipat niya, napagtanto ni Tanya ang bigat ng kanyang pagkakamali. Kinokontrol siya ni Thomas sa pamamagitan ng mga banta at pambubugbog Nahumantong sa kanyang pagkakakulong sa loob ng kwarto araw at gabi, si Tanya ay pinilit na maging Nikki Diane Allen at kinikilabutan ng takot na baka patayin siya at ang kanyang pamilya kung susubukan niyang umalis. Sa kabila ng mga panganib na ito, siya ay nagtagumpay na mabuhay ng sampung taon sa isang silid na ibinahagi pa ni Thomas sa kanyang anak na si Justin. Ang buhay ni Tanya ay laging nakatutok sa pagpapakawala ng sarili sa pang-aalipin ni Thomas. Nang tuluyan ng pinalaya si Tanya, dito natutunan ni Tanya ang kahulugan ng tunay na pagmamahal at pag-aalaga. Pinagtangkaan niya na maging malaya, ngunit takot pa rin siyang gawin ito dahil sa mga bantang sinabi ni Thomas at sa pag-uwi niya sa kanyang pamilya. Natuklasan niya na may suporta at pagmamahal sila para sa kanya. Ang buong pangyayari ay nailahad sa mga aklat ng kalendaryo na nagsilbing ebidensya laban kay Thomas. Matapos ang isang malupit na investigasyon, nakamit ni Tanya ang kanyang kalayaan. Hindi lamang ito isang tagumpay para sa kanya kundi pati na rin para sa mga pulis na nagtagumpay na mapanagot si Thomas sa kanyang mga ginawang krimen. Sa kabuuan, ang naranasan ni Tanya Nicole Catch ay isang inspirasyon at paalala ng kanyang katatagan at determinasyon na mabuhay ng malaya mula sa pangaabuso. Nang mabasag niya ang kadenang nagbilanggo sa kanya, nagtagumpay siyang ibalik ang kanyang buhay at muling maging isang buo at malaya na tao. Ang kwento ni Tanya Nicole Katch ay isang nakakakilabot na karanasan mula sa pagkakabilanggo sa kamay ni Thomas Hoss. Isang pangyayaring nagdulot ng malamig na alaala sa tapang ng isang tao. Noong June 2007, inamin ni Hoss ang pagkakabilanggo kay Tanya sa loob ng mahigit sa sampung taon dahil sa kanilang masalimuot na relasyon. Sa paglabas ni Tanya mula sa kamay ni Thomas, hindi nagtagal ay nagbago ang kanyang buhay ng panghabang panahong pananakit at pang-emosyonal na paghihirap. Bagamat nakatanggap si Thomas ng parusang 15 years, nagiba ang takbo ng kaso sa labas ng bilangguan. Biglang bumaliktad ang kanyang ama na si Jerry, na unay suportado si Tanya, ngunit biglang nagsalita laban sa kanya, na sinabi na alam niya ang kanyang ginagawa noong 14 years old pa lamang si Tanya. Nang nakalabas si Tanya mula sa pagkakakulong, hindi siya agad nagtagumpay sa kanyang paghahanap ng katarungan. Hinarap niya ang mga akusasyon mula kina Jerry at Joanne, na nagdulot ng mas maraming paghatol kay Tanya. Ang kanyang ama ay nag-akusa na siya mismo ang nakilahok sa sarili niyang pagdukot, kahit na nanatili si Tanya, na naniniwala na si Thomas ang may kagagawan ng kanyang masalimuot na karanasan. Ang kanyang buhay ay nagkaroon ng masalimuot na takbo sa gitna ng mga akusasyon at pag-aalinlangan mula sa kanyang kapitbahay. Isang babae sa kanyang lugar ang nagduda sa kredibilidad ng Stockholm Syndrome, at inisip na may bahagi si Tanya sa kanyang naging kalagayan. Ito ay nagdulot ng mas maraming paghatol at pangungutya kay Tanya. Nalaban sa lahat ng ito, hinanap ang katarungan at nag-akalang si Thomas ang sisisihin. Bilang tugon sa pag-aalinlangan, isinalaysay ni Tanya ang kanyang kwento sa aklat na Memoir of a Milk Carton Kid noong 2011 na naging New York Times Bestseller. Dito, binigyang diin niya ang kanyang kahinaan sa kabataan at ipinakita ang papel ng isang mapagmahal na ama sa pagpigil sa masamang karanasan. Gayunpaman, nag-file ng defamation lawsuit si Jerry at Joanne laban kay Tanya, nagdadagdag ng mas matinding pag-akusa sa kanya. Sa paglaya ni Thomas noong February 2022, bumalik ito sa lugar kung saan naganap ang kanyang mga krimen, 15 minutes lamang ang layo mula sa tahanan ni Tanya. Ang pangyayaring ito ay nagdulot ng bagong takot kay Tanya, na ngayon ay naglalantad ng mga kakulangan sa sistemang pangkatarungan na nagpapayag kay Thomas na maging malaya sa kabila ng kanyang malupit na pagkakawala at mga pag-atake sa kanyang kredibilidad, natagpuan ni Tanya ang lakas sa gitna ng kanyang laban. Ang kanyang kwento ay nagsilbing inspirasyon sa marami, at sa kabila ng mga pagsubok, siya ay nagtagumpay sa pagtataguyod ng kanyang sarili, pagpapagaling, at pagtataguyod ng katarungan. Ang kwento ni Tanya ay hindi lamang isang kwento ng pagiging biktima, kundi isang kwento ng paglalakbay patungo sa liwanag, ng pagtagumpay laban sa mga pag-atake at pagtataguyod ng sariling kahusayan. Ipinapakita nito ang kanyang lakas at determinasyon na hindi maging biktima kundi maging tagumpay sa kabila ng kanyang masalimuot na nakaraan. Hanggang sa muli, salamat sa panonood.